Salamat sa pagtanggap na muli sa akin, Jaden. Salamat na kahit na tinakot ka ng papa ko tungkol sa negosyo, hindi mo pa rin ako iniwan. Bumalik ka pa rin sa akin kahit mahirap. Alam ko, hindi lang ito ang pinagdadaanan natin dalawa. Darating mo rin ang araw na magkakaroon tayo ng problema. Posible magkasara ulit tayo sa isa't isa. Pero ang mahalaga, sa kabila ng lahat ng mga mangyayari, tayo pa rin ang sa huli. I want to overcome every obstacle with you, Jaden. Hindi siya tumingin sa akin, pero nakita ko ang pagiti niya. Inabot niya ang kamay ko at marahang pinasin iyon. We stayed there until the sun rises. Ang totoo niyan, inabutan pa kami ng mga kaibigan niyang magpapalaot ngayong araw. Nagpaalam pa nga siya sa mga to na pass muna siya ngayong araw dahil may plano siyang ihatid ako sa airport. Pagbalik namin sa lake house, naganda siya ng pagkain habang naliligo ako. Bukas pa ang pagbabalik ko ng trabaho pero kailangan kong umuwi na maaga nang sa gayon magkaroon ako ng oras na maayos lahat ng mapapeles na kailangan kong pag-aralan. Halos hindi na ako nakalabas ng silid dahil pagkabihis ko, tumutok na ako sa aking laptop. Lahat ng files na sa sanan sa akin ni Chantal, dinownload ko na, nilagay ko sa isang folder. Sa loob na ng kwarto, dinala ni Jaden ang pagkain ko, kaya doon na din ako kumain. He was just watching me and I let him do that. Pag ng alas 10 ng umaga, hinatid niya na ako sa airport. We exchanged hugs bago ako pumasok sa loob. Nang tumalikod ako, tumalikod na rin siya. I saw him wiping something from his eyes. Umiiyak ba siya? Umugot ako na malayang mahininga bago nagpatuloy sa paglalakad. Pagdating ko sa kondo ni Kuya, nagulat ako. Dahil sa labas pa lang ako, narinig ko ng isang ingay sa loob nito. Kumunot agad ang noo ko at napagtanto sa aking sarili kung anong meron sa loob. Pilindot ko ng marahan ng doorbell. Ilang sandali lang bumukas ang pinto. Kumunot ang aking noo na makita ang isang lalaking bumukas noon. Sandali ako na patigil. Teka, baka maling salid ang pinuntahan ko. Miss, may kailangan ka ba? Tanong nito sa akin. The guy is wearing a white polo shirt. Mukhang may party yata sa loob ng kanyang opisina. Nakangiti sa akin ang lalaki at lumabas pa nga ang dimple nito. Isa ka ba sa mga bisita? Tanong nito. At agad ako matras para tingnan ang numero ng unit. Tama naman ang number ng unit ng kapatid ko pero bakit ilang sandali lang napansin kong may humawak na sa balikat ng lalaki. Nandubungaw ako sa pinto para tingnan ko sino nasa labas. Kitang kita ko sa kanyang itsura ang pagpapanik. Gab, anong ginagawa mo rito? Tanong ni kuya sa kinakabahang tono. Siyempre nandito ako para umuwi. Oh sorry, akala ko bukas pang uwi mo. Nilubangan niya ang pagkakabukas ng pinto para makapasok ako. Pumasok ako sa labat, pinagmasa ng mga taong naroon. Di naman pala ganun karami, parang apat lang sila, dalawang babae at dalawang lalaki. Napahinto ang mga to sa paglalaro ng Scrabble na makita nila ako. Oh my gosh, sister mo Aaron? Siya yan ba? Diba? alanganing Alanganin si kuya sa tabi ko. Nagtitili ang mga kasama niya at nagkanya kanyang labas ng phone ng mga ito. Oh my gosh, fan kami ng kapatid mo. Ilang beses na kaming pinahanga, lalo na yung mom ko. Siniko ako ni kuya. They are all doctors. Agad akong umiti sa mga ito, nang lihad na ito, ang kanilang kamay ay malugod ko iyong tinanggap. Daniela Del Rio, pagpapakilala ko. Umiti ang mga ito at nagatinginan. Yes, we know. Nang sila naman ang nagpakilala ay halos sumabog ang utak ko sa mga parang nang napakahirap intindihan at sabihan. I am Kent. Kent Reyes. Nagangat ako lang tingin sa lalaking matangkal. Yun ang nagbukas sa akin ng pinto. Numiti ako sa kanya at tinanggap ang kanyang kamay. I thought you're just pretty in the magazines. I realized that you're pretty even without using makeup. Nang marinig ni Kuya ang sinabi nito ay agad siyang sumimangot. Kent, baka nakakalimutan mo. Kapatid ko yung kausap mo. Nandito lang ako sa tabi, narinig kita mahinang nagtawanan ang mga kasama nila. Ano ka ba? Pagbigyan mo na itong pinakabata sa atin, tsaka isa pa, nabangit mo walang boyfriend tong kapatid mo, hindi ba? Itong second si naman o girlfriend since birth. Gustong tumaas ang kilay ko na marinig ang sinabi ng isang babae. Muli kong binalingan ang mukha ni Kent. Sa itsura nito, mukha ba itong di nagkaka girlfriend Ay, candy dito para sa mga babae. Magnet ng chicks ang itsura kaya parang hirap paniwalaan na hindi pa siya nagkaka-girlfriend. You're judging me based on your expression. He said in a low tone. Of course, hindi ako naniniwalang wala ka naging girlfriend. Gumisi siya. Dahil gwapo ko, di na ako samagot. Nagpaaraman ako magtutungo sa kwarto ko. Ilang e sandali lang nakarinig ako ng katok mula sa labas. Nang pagbuksan ko ng pintong nasa labas, saka ako napansin na si Kuya yon. Sorry Gab, I did not know. Ko alam ko lang na uuwi ka, sana hindi ko na nangyaya mga katrabaho ko dito. Medyo malakas ko siyang hinampas sa braso. This is your place, kuya. You can do whatever you want. Isa pa, nabangit ko rin na mga alis na rin ako, hindi ba? Baka next week, aasik ko, ko ng lahat ng pa isa isa Dahil nandito sila sa bahay, alam ko hindi ko magagawa na maayos ang aking trabaho. Kaya pagkatapos ko magbiyas, nagpaalam akong lalabas. I spent the entire day studying in the coffee shop nearby. I had to make sure that I finish everything before going back to work tomorrow. This is a fight that I need to be prepared. Katulad na nakasanayan ko, maaga akong pumasok kinabukasan sa trabaho. Masayang bumati sa akin ng mga empleyado nakakasalubong ko. May ilan pang nakasabay ko sa elevator. They were all asking kung masarap ba akong aking bakasyon. Nagbiro naman ako sa kanila at sinabi na dapat mag extend ako. Tumawa lang sila. The joke that I've told them was actually half meant. Dahil kung talaga magkakaroon ako ng extra na araw para magbakasyon, baka matagal akong manatili sa Siargao kasama sa Jaden. Paglabas ko ng elevator, magsisimula na pala. Sana ako maglakad. Pero napahinto ako na makita kung sino nababas sa opisina ni Papa. Agad naninket ang aking mga mata sa aking nakita. Aaga-aga pa nandito na agad ang babaeng to. Wala ba siyang trabaho? O tatay kong tinatrabaho niya? Di ko tuloy maiwasang masinang umaga ko. Next time, sa kabila na lang talaga ako dadaan para maiwasan kong makita maski anino nito. Gab! Tawag niya na makita niya ako naglalakad palapit sa kanya. Naging hudet yon para ayusin ko ekspresyon ng aking mukha sa pagkakasimangot at palitan to ng matamis ng ngiti. Hi, Sabrina. I greeted her. Why don't you call me tita or future mom? She laughed. I want to roll my eyes in front of her but I managed to calm myself and smile widely instead. Gusto ko sanang tumawa kasi hindi ko talaga kaya. Ayaw mo bang tawagin Sabrina lang? That's how Western people call each other, right? By their first name. Also, it makes you look young when someone call you by the name. Sabrina chuckled. Yeah, right? Isa pa, mukha pa rin naman akong bata. Okay, I will allow you calling me Sabrina, but your father and I are already married. I think you're obliged to call me mom by then. I shrugged. We'll see about that. I said with a smile on my face. Nawala ang ngiti sa kanya mga labi. I widened my smile even more. Anyway, it's good to see you again. I'm sure I'll be seeing you here most of the time. I hope you make my mama happy. Pagkatapos kong sabihin, agad nagpatuloy na ako sa paglalakad. Pagdating sa opisina, nakita ko ang nakatambak na papeles. Marami na tiko na pigilan ang sariling malula. Di pa ako nakakalayo sa pinto nang marinig kong bumukas ito. Anong lahat ng to, Shantal? Ibinaba mo na ni Shantal ang mga karton sa sahig bago siya humarap sa akin. Humugot pa ng malalang mahininga. adatang pagod na pagod. Naku, Miss Gab, ito raw mga files ng papa ninyo na magsisimula pa lang sa negosyo. Assignment nyo raw po na aralin ng mga to. Nagsalubong kilay ko nang marinig ang sinabi ni Chantal. Suggestion daw po ni Miss Sabrina ako sa sapapan nyo na ng ang bagay nito para sa kabubuti nyo raw po. Napahawak ako sa aking batok at marangin nito ito. I appreciate the gesture that she wants me to learn a lot by reading this or studying this. Pero marami na akong gagawin. Tapos dadagdag pa to? I don't think I have the time to do this, Chantal. Pakilagay na lang sa isang tabi. I don't want to see this. Marami na akong ginagawa. May sasabihin ka pa? Nakita ko ang pag sa itsura nito. Eh kaso, Miss Gab, kung hindi mo ito gagawin, paano mo matututunan kung paano magpatakbo ng kumpanya? Isa pa, mahigpit na ni Sir Aliam na aralin mo to dahil may mga worksheets kayong gagawin sa hulihan ng bawat business lessons na to. Di ko na iwasang matawa. Ano ako, estudyante? I heaved a huge sigh and gave Chantal a nod. All right then, I'll do it. But set that aside first. Marami akong kailangan unahin. Kapag may free time na lang ako, saka ako yan gagawin. Pero Miss Gab, ako ang boss mo, Chantal. Sa akin ka makinig. I cannot do it simultaneously. Kamamatay ko kung pipilit kong trabahoy na sabay-sabay dalawang bagay. Sorry, Miss Gab. Di ko na pinansin pa mga sinabi ni Chantal. She's making my head ache. She is just my secretary pero kung makapilit sa dapat kong gawin. Dinig pang magulang ko bago ako bumalik ng syudad. Merong paalala si Jaden habang bumabiyahe kami tungong airport. Una, pwede kang maging mabait, pero hindi dapat palagi. Pangalawa, huwag maging masyado mapagbigay. Pangatlo, you have to be strict. Hindi dapat kaibigan ang tingin sa'yo ng mga subordinates mo. Makikita mo naman kapag sumusobra sila sa pagtrata nila sa'yo. Jayden keeps on telling me, If I need to be heartless, I must do it. That way, they will know the real version of you. You need to be tough, be fierce, at hindi ka dapat basta-basta na utusan ng kusino, lalo na mga taong sa tingin may mas mababa sa'yo. Nakangalahati ng araw pero konti pa lang natatapos ko. Sobrang daming kailangan i-check ng mga papel. Marami rin kailangan pero mahandal oras-oras yata. May pamapasok sa opisina ko para mag-abot ng mga papel. Miss Gab, hindi ka ba kakain? Sandali ako huminto sa ginagawa ko para tumingin kay Chantal. Hindi muna. Mauna ka lang Sa Tsaka if it's okay with you, okay nang ba huwag muna akong kausapin dahil masyado akong maraming ginagawa? Tatawagin kita kung sakaling may kailangan ako sa'yo. Marahang tangong binigay niya sa akin bago siya tuluyang nababas na aking opisina. I tried finishing all my deadlines at nagwako naman. Kaso pagdaan ko sa bandang kala ng aking opisina, napansin ko mga nakatambak na files sa tabi. Imbes na tinawag ko sa Chantal para utusan itong bumili ng pagkain sa fast food. Agad naman itong sumunod sa akin. I thought it would be easy for me finishing each lesson, pero narealize kong bawat lesson aabuti na ako ng dalawang oras sa pag-aaral. Bigla ko na alalang ang huling sinabi sa akin ni Jaden na kailangan kong tandaan pa bumalik ako ng trabaho. Kahit ano ibigay sa akin ang assignment gawin ko, ibuhos ko lahat ng oras hanggat maaari basta may matutunan ako. Yun ang pinakamahalaga sa lahat. Ang matuto ka sa lahat ng bagay ng sagayon, may ideya ka sa mga kailangan gawin para mapalago mo ang mga negosyong hawakan mo. I challenge myself to finish at least 3 lessons every single day. At dahil nga desidido akong tapusin na nakalinyang mga lesson para sa araw na yon, alas 9 na ng gabi ako nakauwi sa kondo ni Kuya Aaron. Kung gano'n na maging set up ko sa mga susunod na araw sa tingin ko, mas mabuti ka mananatili na muna ako rito. Wala rin akong oras para asikasuhin ang bagong biling kondo unit ko sa North. Dahil sa labis sa pagod ko, nakatulog na ako sa taxi. Ginising ako ng driver na nasa labas kami ng building. Pupungas-pungas akong lumabas pagkatapos kong mabayan. I never felt this tired before. Pakiramdam ko'y naubos talaga ang lakas ko. Habang naglalakad ako papasok, hindi ko sinasadya na makasabay si Anton. Tumubid ako sa pagkakatoy at hindi ko pinahalata sa kanya ang pagod na nararamdaman ko. Hi, kamusta ka? Isang linggo din ang lumipas nung huli kami magkausap. Naalala ko hindi kami okay magmula noon. Pero sa dami ng mga bagay na tumatakbo sa utak ko ngayon, parang wala ng space doon. Ang awayin si Anton dahil sa sinabi niya sa akin. Okay lang, pagod. He lowered he head. Nakita ko siya ngumiti ng tipid. Akala ko, hindi mo na ako papansinin ulit. I plan to, pero hectic ang schedule ko. Di ko na kaya maglan ng space para magalit. Dalang sa isang bagay na hindi kita mapagkakasunduan. Tungkol doon, gusto ko humingi ng pasensya. Umiling naman siya. No, actually, ako dapat. I should have tried understanding you instead of blaming you. Sa pagkakataon yon tumawa ako. Buti naman, alam mo. He gave me a mocking smirk. Tara na, para makakit ka na rin. Kulang na lang bumagsak ang katawan mo. Baka mamaya dito ka pa makatulog. Inirapan ko siya sa kanyang sinabi. I slept at 10pm. Dahil sa pagod ko, sa sasayag na ako nakatulog. Nagising akong ba ng alas 4 ng madaling araw na may ramaramdamang tumatapik sa akin pisngi. Kuya? Inaantok pang tanong ko. Napasalampak ng upo si kuya sa sahig. My God, Daniela, tinakot mo ako. Bakit sa sahig ka natulog? Nagsalubong ang kilay ko sa sinabi niya. What? I don't understand. Kuya, please, mamaya na. Kailangan ko matulog. I feel so tired. Once again, he sighed. Malamig ang kwarto dahil bukas pang aircon. Naramdaman ko ang pagtayo ni kuya at paglapit sa si area ng aircon. Naramdaman ko ang pagbabago ng temperatura ng aking silid. Kahit nga antok na antok ako, pinilit ko pa rin ang sarili kong bumangon. Bandang alas 5.30 imedya ng umaga. Paglabas ko ng aking silid, nakita ko agad ang nilulutong ulam ni kuya sa kusina. Anong oras ka nakauwi? Napangawi ako na makita ang suot ko pa rin ang damit na ginamit ko at sa trabaho kahapon. I went even more na maayos ko ng natuwing pan sa damit ko. Alas 4, dumanecha ako sa kwarto mo para tingnan ko nandito ka. And I was shocked real bad. Ba't ka ba sa sahig na tulog? You have your bed, Daniela? Pagod kong hinila ang upuan. Pag-upo ko roon, agad ko nalagay ang braso sa lamesa at doon inihiga ang aking pisngi. Di ako natutulog sa kama ko nang di marinis ang katawan ko. I mumbled. Still tired? He asked before putting the mug of coffee in front of me. I smiled at him and mounted by thanks. Anong oras ka ba kasi umuwi? Tagdag pa niya. 10 p.m. last night. I worked overtime. I studied. The witch gave me a lot of assignments to do. Kumulot ang noon ni kuya nang marinig ang sinabi ko. Which? Sino which? Who else? Sabrina Acosta. Gusto niya yata pahirapan ng mga business lesson sa opisina ko. Kala niya siguro susukuan ko mga bagay na yon. Doon siya nagkakamali. Maling taong hinaman niya sa ganitong bagay. I was born genius. Hindi ako papayag na dahil sa kanya masira mga plano ko. Napailing na lang si Kuya Aaron sa mga sinabi ko. Alam mo, parehong pareho talaga ni Lolo Raul ang ugali niyo. Parehong palaban. Tumayo ako at ina stretch ng aking mga braso. Tumalon-talon din ako ng sagayon. Magising ang buong katawan ko. Even in the shower, I use cold instead of warm water. Halos tumili ako sa bawat tampi ng tubig sa aking balat. Pero kailangan ko yun para tuloy na kumagising. Alas 7 nang dumating ako sa kumpanya. I changed route the moment I entered the lobby. Imbes doon ako dumaan sa dati kong dinaraanan, sa kabilang area ako naglakad. Bagya pa nga nagulat ang mga empleyado. Kala nila may ambush checking ako sa nila mga trabaho. I made myself clear na dumaan lang talaga ako ron. Wala pa doon sa Chantal ang dumating ako sa aking opisina. Meron pa ako na iwang kalat sa lamesa, kaya ako na nagkusang linisin iyon. Kinuha kong isang karton na nasa gilid. Iyon ang pinagtuunan ko ng pansin. Minutes later, I found myself enjoying doing the worksheet. Hanggang sa hindi ko na nakatapos ako ng dalawang lesson. Pagdating na Chantal. Good morning, Miss Daniela. Ani at sa kamarahang naglakad, tungo sa kanyang lamesa. Chantal, I called her attention. Yes, miss? Tumayo ako at kinuong apat na makakapal na folder. Limang lessons yun at lahat ng worksheet ito, nasagutan ko na. Tapos ko na to, pwede mo na itong ibalik kay Sabrina. Nagpalipat-lipat ang tingin na Chantal sa akin. At sa folders na inaabot ko sa kanya. Don't worry, sinagutan ko na maayos yan. Sabi ko na lang, ka tumalikod. Wala nagawa si Chantal kundi lumabas para ipasang ginawa ko kay Papa. I rarely take a test. Lahat ng mga nakatambak na trabaho hanggat maaari inuuna ko muna bago ko magpahinga. Kaya bago matapos ang linggo natapos ko na yung lahat. Pagod akong lumabas ng aking opisina noong sumapit ang biyernes. Bandang hapay na magdesisyon akong ako na lang ang maghahatid ng mga documents kay Papa. Isang marahang katok ang ginawa ko bago ko pumasok. Kumunot ang aking noon na makita ko si Sabrina doon na mga oras na yon. Tipid akong umiti sa kanila at sa kanila pagkang documents sa lamesa ni Papa. Bakas ang pagkagulat sa mga mata ni Sabrina na makita niya ang pinasa ko. I finished it already. Tinatanggap ko naman na gusto niya ako matulungan pero sana next time, ipaalam yun muna sa akin para mapaghandaan ko. Nakangiti akong lumingon kay Sabrina. Hindi ba, Sabrina? Inila ko ang isang upuan. But then, don't worry. I enjoy doing my assignments. Ang dami kong natutunan. Kaya kahit na ganun pa man, gusto ko pa rin magpasalamat nakatitig lang sa akin si Papa. Maya-maya umayos ito sa pagkakaupo. Si Sabrina naman at titiling tahimik. Shall we eat outside for dinner, anak? Just you and me? I ask. No, I mean with your tita Sabrina. I hope that's okay with you. I shook my head. I suddenly remember that I have someone to meet later. Papa sighed. Anak, is there a problem? Gusto kong matawa sa tanong na iyon. Bakit sa tingin ba niya wala akong problema? Akala ba niya porket nakangiti ako hindi ako nasasaktan sa ginagawa niya? Every time nakikita ko si Sabrina sa kanyang opisina, nandoon yung pakiramdam na parang gusto ko magalit. Na manakit. No, wala po. Wala lang po talaga ako sa mood lumabas ngayon. After meeting ko, kailan ko pa magpahinga. I have been sleep deprived for a week and next week, hindi ako po pwedeng magbukang boyat dahil nilang simulan ng transfer ko sa Centerpoint. Di naman tayo magtatagal sa restorante. We will just eat and catch up. She said in a hopeful tone. Nasibirado akong peke lang para magpanggap na mabait siya sa akin sa harapan ni Papa. Marahan kong hinilot ang aking sentido nang marinig ang boses sa si Sabrina. Di man lang ba niya naisip na baka siya yung dahilan kung bakit ayokong sumama sa kanila?